Bisaya Bay, Daisy here from Proud Bisaya Bay. And today guys, namin diri sa Moringa Smoothies and Tea. Diba guys, karon kay uso na jud kayo ang mga milk tea and kanang mga smoothies. Pero ang uban man gud diba kay murag ma-conscious ta sa atong health kay gabi kay sugar. Finally guys, kay they've come up with a product na maka-satisfy sa ato cravings gihapon, diba? Like mga milk tea. So muna siya guys, ang Moringa Smoothies and Tea. So karon guys, kay try siya nato. So tara kuya Kiko, order ta. Hello kuya! Unsa yung best seller kuya? Ma'am, for smoothies mo na ay moringa with avocado. Noon ay among best seller. So muna siya lang mga products guys. All of their smoothies and teas kay made of moringa gina siya and gimix na siya sa mga fruits. Tapos banana, watermelon, pineapple, na milk tea. So diba, this instead na mo buy ka og milk tea na black sugar, pure sugar ra jud. So dili at least kay dili ka mag-guilty to try and to drink kay healthy jud siya, di ba? And guys, dili lang kay mga smoothies and mga milk teas ang ilahang product diri. They also have this cookies which is also made of moringa or malunggay. So naturally sweetened and low sugar. So kada guys. Pagpila na siya kuya? 200 ma'am. 200 pesos guys per box. And 8 pieces ang sulod. 10. Ay, 10. 10 pieces ang sulod guys. And this is perfect for gift bitaw. And dili mo babala ka na muhatag ng mga cookies and mga sweet na mga kuan sa inyong mama kay healthy man siya. Dili man siya sugar, pure sugar lang yun. So, perfect yun siya guys. Ay! And actually guys, ang ilahang mga kuan guys, ilahang mga prices okay, affordable na sa jud siya. Thank you kuya. Avocado, moringa. So this is my first time guys to try this. And i-try siya na to. Kaya sa pasurahan niyo kuya. Okay, so muna siya ang ilhang malunggay na avocado day. Most of us kay mag-think na kung malunggay kay pait siya, di ba? So i-try na to guys kung pait siya. Grabe guys, lami kayo siya. Di ka makaingon na malunggay tapos pait, pero kali siya guys kay dili nimo ma-taste ang iyang kapait kay gimix man siya sa avocado and matagamtaman sa jud mo. Pwede sa day guys nang ilahang mga smoothies kay pwede sa dinyo mag-add-on mo og pearl tag 20. So man siya guys, if you want to try, you should check out this smoothies and teas here in Ayala Center, Cebu. They are located here in level 2. They are available in Food Panda. So, pwede mo maka-order dito. Kaya para dili mo ganahan na mo gawas, ganahan mo magpa-deliver lang. By the way guys ha, I just wanna share ha, na kani siyang moringa or malunggay, kay daghan jud kayo na siya benefit. So, makita niyo dire guys, one of the benefit aning moringa or malunggay kay it can boost your immune system. Especially nowadays na ang pandemic na pang virus, ana. If you wanna know more about their products guys, about the health benefits or ang mga about silang product, kay narasad sa ilang Facebook page, Moringa Smoothies and Tea, search lang ninyo dito. And they also have Instagram, pwede ninyo i-like sa Instagram. Ano siya ang ilang mga benefit guys, no? One of the benefit, it can lower your cholesterol level, potentially reducing the risk of heart disease. Para sa mga masakiton dira sa heart, wala labot guys ang mga heartbroken. Kaya sa gito kuya? We recommend malunggay para sa mga girls para di ta mapalit sa mga malingay. So guys, I recommend din siya guys para dili mapadpad sa mga malingay. Paisan ni si kuya eh. Nasa sila promo day guys every weekend. Nasa sila buy one take one. Basta depende guys. So you should try this. If you ever come to Ayala Center, Cebu, you shouldn't miss to visit the Moringa Smoothies and Tea. They are located here in level 2 again. Subscribe to our YouTube channel, that's Proud Bisaya Bay, and we also have Facebook page, Proud Bisaya Bay. And yeah, this is me again, Daisy, your Proud Bisaya Bay vlogger. Thank you so much for watching. Bye!